110 volt na isaksak sa 220 volt at ito daw ay pumutok. Ito ay charger ng Bluetooth speaker. Buksan natin. Yan. Sa kasamaang palad, hindi pumutok ang kanyang fuse. Pero physical lang yan. Check natin yung actual. Sa tester ko. Lakas tabi ko. Natin sa continuity. Tester natin ng fuse. Buo ang kanyang fuse. Okay. Ang tanong, yun lang kaya ang naapektuhan. Sa ngayon, yung kanyang capacitor ay ayan o. So ito yung narinig ng nagsaksak na pumutok. Ayan yun. Ayan yung mga residue nya. So hindi naman tayo ganong magaling sa electronics. Hindi tayo ganong maalam, pero susubukan ko lang to, palitan dalawang to. Hanap ako ng kapalit muna. Kahit mas mataas ang voltahe, ang mahalaga siguro yung 220 microfarad. Ayan, siya ay 220 microfarad, 200 volt. Ngayon, test natin. Maganda nang may capacitance tester tayo. So ito palagi ang negative. Hindi na makatayo. $218. So okay, buhay pa rin kahit lobo na siya. Sulik na yan. So pa isa. So isa. Yan. Ito negative, positive. And then to 200 volt, 220. $211 microfarad. Pasok pa siya. Siguro kung siyaksak pa nila to sa 110 ulit, gumana pa. Yun nga lang, sumabog na. Yan, nakabili na tayo ng, papalitan lang natin siya ng capacitor. Siya ay 220 microfarad pa rin, pero mas mataas yung kanyang voltahe. Pwede yan, okay lang yan. Pag naisaksak pa to sa 220, hindi to basta-basta sasabog kasi kaya niya yung 220 volt. Kaya ito sumabog kasi lumagpas siya sa rating na 200 volt. Ayan. Napalitan ko na siya ng capacitor. Mas malaki lang ng konti. Nakaangat siya pero naiinan ko naman ng maayos. Ngayon, kung 110, kung meron kayong 110 na isaksak sa 220, buksan nyo, check nyo yung fuse palagi. Minsan yan ang naputok. Kapare, ang kaso naman nito ay ang capacitor lang ang pumutok. Pero hindi ko pa rin sure, testing ko pa kung gagana na siya. So 110 pa rin siya. Yan na, nilagyan ko na siya ng plug, ng marking. Saksak na natin kung gagana siya. Dapat siya ay, ito yung kanyang charge. Charge siya ng lithium-ion battery na 18 volt. Saksak muna natin siya nang walang load.
Tingnan ko muna itong 17.58 volt ang yung battery. Okay. Saksak ko na muna siya sa ating outlet. So ayan, siya umilaw. Ibig sabihin nun, power. Tiyatin kung may voltahe dito. Positive, saka negative. Hindi niya ma-detect. Saksakan na lang natin ito. Natin kung magbabago. Ayan, nag-charge siya. Yun. So, yun lang. Nabuhay pa. Ayan. Full charge na siya. Pag naka-stop na yung charging light. Ayan siya, oh. Charge, energy save. Maintenance charge. Okay. Testin natin. Ayan natin sa DC. Yan, 19.43 volt. Yun lang. So, nabuhay pa yung ating 110. 110 volt na naisaksak sa ano siya, 120 volt na naisaksak sa 220. Tip lang, lagyan natin ng marking yung kada plug. Hanggat maaari, ilayo natin sa mga bata. O kaya, bili kayo ng mas maliit na padlock. Yan, may butas yung mga plug natin. Lagay nyo lang dyan. Masyado lang malaki tong padlock na to. Punta lang kayo hardware. Kung mas mahaba yung bakal niyang ganito, mas maganda para dalawang butas masusutan niya bago pwedeng ilak. Hindi na siya maisasaksak. Yun lang. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video na to. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, subscribe na kayo. Like nyo tong video na to at i-share nyo. Maraming salamat.